Ready na! Ready na! No. It was at this moment that he knew he fucked up. Ready na! Ready na! Hello mga kaang! Ngayon ay papunta kami sa Kamalig together with my co-teacher! Say hi! Hi! Yung isa po ay nasa unahan. Take it away, teacher! Sa unahan. Sa may mayonis. Hello! Touchdown! We're here at Miro de Shei! So what can you say about this place, teacher? Develop pa siya. Pero magbibigyan na kamuta nga niya. Very nice place. Fabulous lightning. How about you, Sir Aki? Yeah, that's that. Mukhang may balak po ang isa dito. Ano pinabalak mo? Over there. There. Once you get it, you can bring it. Healing is a problem. Ito po yung salarin kung mawawala po itong oso na ito. Masarap niya sardinas at
mga kaahan, nandito ngayon tayo sa Kamali. So, in this vlog, I will going to show you the beauty of BICOL. So, mga Bicolano dyan, uragon ini. Ready na? Aha, aha! A few moments later. Po kami ngayon, magpapahinga dahil pagod na pagod mag-pictorial. Kumusta po ang pag-pictorial? Tayo saya-saya. Mahirap kasi buhay, struggle. Wow. Kailangan maging artista talaga. Pero yan, ang ganda oh. Pang-artista? Oh, pak! Oh, diba? Wala ka. Oh, kinis ang kutis. Oh, no pores? Smallest! Saan na tayo pupunta, teacher? Sa Sunflower Farm! Yan. Ito po ang kagandahan ng Kamali. So, yung mga gustong pumunta dito, arat na! Years later. Oo. Ano mga itsura nyo? Tawa lang ng tawa, oh. Oh, haggard. Oh. Pero ang ganda ng view. So, tara. Ano na ang blaze ko? Nag-vlog to sa... Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. 1 hour later. Ay, kumani talong. Ikaw, Ikaw po, ma'am, magkano po ito, ma'am? libre para sa'yo po. Ay. Wait, uni ba ka o? Iba ka mo ka-unfriend na yun ko sa char. Uni o! Yung mga gusto pong mag-avail, bumili ng plants, ayan po. Ay, dahil mo kami sa house. Miss, magkano po yan? 3 for 100. 3 for Yes, 100. very cheap. In all kinds of plants? Depende daw sa klase ng Okay, take note, depende po sa klase ng plant na bibilhin. Ayan po. Ito si Bilyas ganyan. Jonaline na Ping. Piping. Doon niya Piping. Siya Pick po tayo. From Lava. sige, go. Ano bet mo, Hidol? Hinog ko lang. Sinaulog, libre. Sili for only 16 per Dito lang po yan sa Kamaling Albang. Miro Farm. Science Agri. Tama. Ito po nating alala. Si Atilan mo. Nakilala ko pa siya sa So, marunong ka po Ayungan mo ako, friend. magsalita. Ano mga salita lingwahe sa Mindanao po? Pwedeng turuan nyo kami. Girimara mo. Sa Bacano. Wow! Sample. Okay. Ikim yan. Garo ano ito Thailand, Thai.
Ano po ang feeling na ikaw mismo ang nagpipik ng iyong sili? Ang init po. Ang init. Ang init po. Gaya ng sili, mainit. Mainit. Ikaw, yun din. Kuman. Mainit ang sili, Ayan, freshly picked by teacher namin. Kuya, 1 for today. Uy, mamagad man ako mapapag... Kuya, A few moments later. We have an interview. hello, sir. Ikaw mag-interview, teacher. Ikaw mag-interview. Hello po, agad na ako. Sorry po. Yan pa ba ang haggard sa'yo? Ay, pa si engineer, nagburubay. Sana. Sana araw mo lang ka. Burubay lang. Oh, go. Ask your question. Oh, ask na. May question daw po, sir. Ikaw po yung may-ari. Child of honor. Ikaw, Aki, anong honor ka? First honor. Honorable. Ano po, sir, ang nag-conceptualize ganitong land? So, kailan po, sir, tig-open to for public? Last 2 weeks pa lang. So, bago pa lang? Sige. Kasi dati, private area. Oo. Pero open to all pa rin. Sige. Pero officially niya is 2 weeks ago. Pagpasok namin dito ay may coupon. So, per head ba yun or talagang require nyo ba na gano'n? Mayroong coupon or depende sa papasok? May record yun. Actually, hindi naman siya entrance fee kasi. Oo. Sige. Bukas natin pa. Oo. Pero yung papasok ba dito, yung mag-visit? Seryoso na. Yung visit ba ay meron ba silang choice para hindi mag-avail nun? Actually, yung iba, for example, group of 5 persons, pag ang nakagaling na. Okay. Pero yung pag nagka-barangay sa lugar pa. Wow. Teacher, yung mga taga-barangay sa Lugan, free. Wala. Taga-sain ka? Arayo na digday. So yun po, sir. Thank you so much. Paano to i-contact? Paano mahanap yung lugar? Please, invite may mga kaaha. Sige po. I-visit nyo lang yung page at Miro Shei every month. Doon makikita nyo yung schedule of working hours, anong araw bukas, kung paano yung procedure ng reservation. So much better visit the page na lang. Thank you, sir. Thank you so much. Years later. Ay kakain po muna dahil kami ay gutom na. 'Di ba? Yes. Ay. Gutom na kami. Gutom na kayo? Yes Gutom na. Ready na kumain? Ready na.
Aha, aha. Mga team aha. One hour later. Wow, Chick! Engineer. Para lang Siya. makuha. Yes. Bit-bit. Hi! How's your experience? Okay lang. Loyal ka engineer. Hindi nyo pa nakukuha yung number. Hindi pa. Gardo Persosas. Snack time. Pagod na. Video yan mo. Patron mo? Okay lang, ikat ko lang. O, dali. Anong sabihin mo? Finish ka na, Digdi. Video yan o. Hindi ka na mag-closing. Super ganda talaga. Try nyo pumunta. Sabi ko, Oh. hindi nga ito mag-video. Kasi makasuko. Ang boses ta. Ayun, ang boss mo. Ano yung sabi ko? Ay, pumunta. Pumunta! Wala ka kang pumunta. Yan. Dahil mo na iling ang views. Ay, iling nga daw, friend. That's it for today's vlog. If you want more videos, please click like, subscribe, and hit the notification bell if you want more videos. Once again, this is Mr. Jeff, ang Bicolanong Pogi. Aha! Aha! Once again, this is Mr. Jeff, ang Bicolanong Miro. A video pala to. What the fuck?